Letter N. Ayun na. Ayan, magandang morning. Wandering Bicolana, wandering here in community garden. Ayan. So under surveillance, video surveillance. So mamimitas kami ng mga gulay. Ano to, taniman ng aming kasamahan, friend. So sila ay nasa ibang bansa. So kaya sinabihan kami na mamitas. O. Hindi lang pala letter O Ito O. 20. O20. Burado. Yung number. Hindi, hanapin natin, te. Yung 20. May kalabasa siya, Baka hindi kanya yan, Anong number to? O lang to So, O20 daw. Inaayos na yung parking. So, hahanapin namin yung 20. Oh, ang daming raspberry. Paano kaya makikita yung 20? No? Baka yan. O yan daming blue, daming blackberry. Blackberry to, raspberry. Raspberry. Saan na makikita yung number? Dami kamatis, Helen, Wala, hindi natin po pwedeng pitasin yan. O yan daming kamatis, Hinahanap namin yung 20 spot. Ang ganda na. Ito may number dito. Ganda ng sunflower. Ayan, number 8. Oh, number 8. I see, number 8. Asan ang 20? Dito tayo, dito. Ikaw yung type set, Sylvia. Ay, ang ganda nito, Masarap ito sa igisa. Ito? Yan, Swiss chard. Talaga? Oo, Swiss chard. Ang dami. Uy! Hindi yan, Rose. Hindi yan. Kasi nandito yung 8. 20. Iniiwan lang nila to, walang kumukuha. So, ayan, ito, Baguio beans na gumagapang. Ang ganda ng kanya, Baka sitaw yan. Rhubarb yan. Ano yan? Hindi. Zucchini. Zucchini. Ano yan? Hilaw pa yung kamatis niya Ito ba? 20, may 20 siya. Yung placard. Yung placard, merong number. May number. Ang ganda nito, Helen, Ako gusto ko to, Swiss chard. Hihiwain mo lang yan, digisa mo lang yan. Walang placard. Ayan, so natagpuan na natin yung 20. Mamimitas na tayo. Pero, hindi kasama yan. Ito lang. Ito lang, maisan. Oo. Baguio beans. Ano ito? Baguio beans. Yan. Okay, so mamimitas Hindi ito tayo. sitaw? Hindi. Baguio beans. Pwede yan i-boil mo lang.
Dahon ng... Ito, di ba pwedeng ilagay sa nilaga? Pwede, sinigang. Kasi isama mo yung stem. Yan o. Ay, yung ano. Wag yan, doon ka, dito ka na sa madami. Yan o. Oh. Kalabasa. Wala siyang petsay. Try natin itong yung kinukuha ni Helen. Kamatis, ayan o. Nilalagay daw sa nilaga. Bihira ako maglaga. Ayan o. Pitasin natin tong isang kamatis. Malapit na rin naman siyang mahinog. Ayan o. Nakuha na natin yung mga kuwan. Magugulang yan yan. Yung magugulang lang kunin eh. Ayan o. Grabe ang lettuce o. Ganito pala ang lettuce talaga pag mataba. O. Ayan o. Ganda. Oh, may na mga snap peas pa oh. Ito yung patatas. Ayan, ito yung na-harvest namin sa community garden ng aming friends. By the way, ang community pala is magre-rent ka ng konting lote, portion of lot, then tataniman mo ng gulay. O kung ano man ang gusto mong itanim. So, dahil nasa ibang bansa yung nagtanim, sabi niya mag-harvest daw kami. So, pumunta kami dun sa ano nila, sa lot na inupahan nila. At nagtanim sila ng mga ganito. Ito, so far, merong Baguio beans na yellow and green. Squash, zucchini, and then this one, dahon ng Swiss chard. At meron din sibuyas, dahon ng sibuyas. Ayan o. So, eto. Maraming salamat. Thank you for watching and hope you like my video today. Bye-bye.